Nandito na ang aming order, guys, from Alberto's. Say hi to our vlog, sir. Bata na, Ros. Thank you for the pizza. May pa-pizza. 3 box ng Alberto's Pizza. Yay! Pa-birthday. Hello guys! Say hi to the dogs over there na nag-away. So, another video again. At ngayon, ang gagawin namin ay magmumukbang ulit kami. Magmumukbang kami ng... Hala, lain kayo ang iro guys. Sorry guys, akong iro sa background. Wala guys, break it. Yes! Uy! Yain kayo ang iro. Sorry guys, sorry. So, magmumukbang kayo at kasama ko pa din ngayon si Marisol, Ana Rose, and Wiser Bar, ang Pampi over there. Magmumukbang kami ng pizza. Alberto's Pizza, guys. Meron naman tayong video na nagpizza doon sa Greenwich. Ano may title ko nito? Ito mang good. Pizza in Alberto's. So guys, kain muna kami. Sabanyan nyo ulit kami. Pasensya na kayo at manood lang kayo dyan at kami kakaon. Ha? So, halika. Kain na kayo. So, ang pizza. Minsan ni quick melt mo niya yung nga quick melt. Ba! Nahulog yung camera namin. Lamisa namin, so may lamisa kami. Isa tayo. Meron pa doon. Tumaya natin lamisa kami. Tingnan nyo. Thank you, Alberto. Alberto's Pizza. I-review natin yung pizza ni Alberto's. I-review. Para ito naman yung title natin. Alberto's Pizza Review. So, anong masasabi mo sa pizza ni Alberto's Pizza Wiser Bar? Ako muna. Si Alaros muna. Thank you, Alberto, sa... Kasi, parang nalaman mo yata namin. Wala kaming Wala misa. to, kay Mark Espol. Wala kaming malaking table, kaya yun, binigyan niyo kami ng 3 maliliit pang table. So, Hawaiian pizza ang kinain namin. Ano masasabi mo sa sarap?
Sobra. Sarap. Masarap siya? Masarap siya kahit? Yan. Yung cheese niya, melt ka, Yes. melted siya. In fairness, ang kanya. So, taste niya. Masarap ang Yung cheese niya, no? toppings, no? Ano yung 180 kay? Yes. Tapos yung toppings, Guys, malaman 180 talaga. ang per box. 180 ang per box. Tapos, Lamay na dito siya. Oh, lamay siya. yung ano, ang dami nilang ano, pineapple. At saka ham. Ang cheese. At saka yung cheese. Ang dami nilang cheese. Bakit? Tagang. Kinuha ko yung ano, pineapple. Ayan. Kakain talaga ako nito kasi ngayon lang ako nakakain ulit. Ayoko ng pineapple, guys. Uy, subukan nyo. Pizza, din toppings, ice cream. Ay! Yang, sarap. Nakalimutan ko ulit. Kaya lang Yung- nangangati na yung lalaki. Yung first vlog ko na ano, binigay ni Ana Rose na ice cream. So, ito, kinain namin yung isa. Thank you sa ating Kaya sponsor. Lang, ano, nangangati na yung lalaman. Inumin pa rin ako sa Uy! So, nilagay ko yung Kanina, last 3 packs People in the house, give it up now. So, may mushroom din pala siya, guys. Yeah, give it up lang. now. If you like what you feel, give it up now. Now, please, give it up, give it up. Ano ba na ngayon? Hala, ayos na. Ilagyan mo sa bakit. Saan yung isang kutsara? Ay, alis ka na ako. Ay, ako sa likod. Umaga. Early. Maliit pa na ubos namin, guys. Kaya nga pa'y nagkaluto guys. April na lang akong paanaon. Okay. Kaya Dili, pagdali diha. Dili ba yun? di apay buto. Yeah. Ayun, naglamang ka muna kayo. Ako man tong i-zoom tong lugos na kaginawa siya. Diba, sir ba? Lugos na kaginawa siya. Busog. Ako na tong i-zoom man. Anak na siya. Ito yun niya. Yan kasi. Eh, hindi na kaya. Hindi na kaya pero kakain pa ako guys. Uy, bakit ito? Para sa mata.
Korean na mukbang. Kumain ng mga kataba at karne. Parang hindi nila nilunod yung masyado. Yung kita kumain ng kayo, mukbang na agad. Ano yung mukbang? Di ba yung mukbang sa ano? So guys, hindi namin naubos. Ay, yan ang ano. Sigian. Next Sunday pohon. Ano yung suju? Suju ba Ayan yung ka na ano? naman. Hindi ka kasi nanood ng Korean eh. Tignan ninyo ito. Yung babae na ito, Pwede naman siguro. Uy, maano ko dyan? Uy, nagbibideo ako. Gamay, madetect na yan. So guys, tapos na kami sa aming mukbang, pizza mukbang, hindi namin naubos. Salamat sa guys, salamat. Salamat. Please subscribe sa Hangal Girl Channel! Yay! So, So guys, thank you kayo. thank you, Na- Jean, ay, for inviting us. Char, wala galit ka na plano. Wala kaming plano-plano guys. Plan. Unplanned. But sulit, worth it. Yes, tapos, i-insert ko na lang yung TikTok namin. Napanood nyo ang TikTok namin. So, habang pagkatapos naming pizza mukbang, nag-TikTok kami. Sa totoo lang, super happy kasi minsan lang kami nakapag-banding. Oo, kasi. pandemic. Kaya, Ngayon lang nag-miss kami. ko talaga. Oo. Oh my God! May abat sa akong luyo. So, unsa nang anong oras na, uwi na kaming lahat. Bye-bye! Bye-bye! 君の虜になってしまえばきっと